210. Iside ko na. Yan sa inyo, ma'am. Yes, ma'am. Yan sa inyo, ma'am. Ay, yung bestseller namin ito, Silpura po. 100 po sa top, 200 po sa fire. Kanina, ma'am. Bigay nila mas Yung price ma'am na meron. Wala kang sila sa ano. Wala na kakin ma. Hold on po, ticket ma'am. Yan lang po ang meron. Ayun ka, mapagyo. Ayun mo ha. Ha? Work load. Bakit? Bakit?
dala. Iluto dala pala. Luto yung nakapo ulit. Ma'am, 680. Kaya order na kayo, ma'am. Ito na yung kay ma'am. Yung rice time. Magbabayad na lang. Ano? Isang Dalawa. order lang. Luto na pa po din. Apo. Ma'am. Sa akin, Tapos, dalawa kain. dali, kuha mo na kayong plastic. Pawan mo na po. Plastic mo. Ma'am, spulin pork tsaka sauce sa harap. Kayo kasi, kaya tayo. Akin naman na dalawa. Bibigay ko muna para makausap sila. Yung kay ma'am, 320 ah. Yun yung isa nakawal. Ma'am, ito na po sa inyo. Sabi lang. Oo. Susunod mo kay ma'am. Ha? Pakain ka na isang plate. Warma. Pakain siya. Thank you, sir. Warma, sir. Dalawang gaan, dalawang pork. At saka. Sir, 50-67 ko lang po. Yes. 125 ma'am without rice. 185 po yung rice. 16, sir. 210. 210. 210? Yes.
Bali, ano po, chicken and beef na lang. Beef kebab with rice. Beef kebab with biryani rice. Ako doon? Oo. Yun na lang po ba? Di ba po? Beef kebab, tapos yung rice na biryani. 149 po lang.
Ganyan ako. Ikaw nga! Yes, sir. Buy one, take one. Ay, parang magpapukha na yung cellphone. Yes, ma'am, sir. Sa inyo po. Corn dog, cheese coin. Puro. Let's just may nito yung game pa kalama. Sisikip. Sisikip. Oo. Alamigin eh. Sa kawitan na. Tatapon na lang kay Denden? Hindi kay din mahingin yung bayad. Yung pera. Din. Ayun na. Isa
Yeah. Thank you. Yeah. Thank you. Oh. Oo nga, kuya. Sige, kuya. Sabihin mo hindi mo mainit yung kain. Saan ko na lang? Balikan na lang namin yun, Dad. Mami, wait na. Balikan na lang namin yun. Meron, ma'am. Yes, ma'am. 200 per month po. Same Box, lang, ma'am. ma'am. 4 din po. Half yung Lechong kawali. Isang lechong kawali. Box. Sige po. Kasama. 이게 돼지기거든요. 생긴 거는 완전 돼지고기처럼 생겼습니다. 돼지고기. 이거 완전 돼지고기였어요. Ito, 50 po. Ako ma'am, pwede po assorted ma'am. Ano yung kawali? Sa inyo ma'am. 식감이 진짜 언제? 기가 밑에요. 아까 닭고기가 이렇게 Ito po ito si Atel. Ito, hindi ko may kasama po dito. Nandun daw siya daw. Kapag si Atel. Saan niya daw? Ayun o. Okay, wait lang. Masusunog to. Ako dyan. Hindi na to. Ano? Hindi na yan. Ito kasama niyan. Aliwan si Boy.
Willing ka, ma'am? Tarang mo na yan. Nandiyan lahat. Ang dami ano po kayo, 10 pesos. Isang biscuit na. Thank you po. Ba't meron ito sa ano? Just ito sa tiran. Sa tiramisu. Diba? Sa multi. Bakit ka rin? Ito na din sa bake zero. It's not pa. How much? I'm not 159. Sige, okay na. Dagdag chili ko. Dami po sir. Sa chili ko. Huwag na po yung plastic. Picture ko lang sir. Okay, taste test. Yan. Chili ko. Pwede naman customize ma'am. Wait lang na ma'am. Kung saan masarap, yung dapat kinakain.
149. Okay. Eh, payo mo. Ay, itong payo.